tayo ngayon. Ito ay nabili ko sa Benguet. Worth of 500 pesos. Tingnan natin kung maganda nga ba. Maganda ba ang packaging? May dalawang free. Dalawang free. Oh. Nagsilagasan na yung, pero okay pa naman siya, maganda, pero yung bulaklak niya wala na, nalagas na oh, pero okay pa naman. Ito oh, Happy Bean, mukhang happy naman siya. Next. Hindi ko sure guys kung ano to. Kung ano ang ID nito, pero may naisama. Oh. So isusulat ko na lang mamaya kung anong kuwan nito. Titignan ko na lang dun sa mga picture kung ano to. Oh, damn. Healthy siya guys. Oh. May ganito na ako dati, kaya lang natunaw, hindi ko alam kung anong nangyari doon. Basta pagkatanim ko natunaw siya, hindi ko naman diniligan, baka na-stress lang siguro ng masyado, kaya yon bumigay. Sana to hindi matunaw to. Mukhang healthy naman siya oh. Ruby's necklace. Yan, ang ganda na. Ito oh. Pero sa akin, ang ganda. Kita nyo ba? Ito oh, ang ganda. Hindi ko alam kung anong pangalan nito, pero nagandahan ako ng sobra.
Uy, may mga anak pa siya dun, oh. Ano, oh. Sa-separate ko to pag tinanim ko. Wow. Kita nyo yan? Hindi ko alam kung ano pangalan nito. Mahirap bigkasin yung pangalan nito eh. Kaya ako masyadong familiar. Dalawa pa. Nakakita na ako ng namumulaklak na ganito. Ihuhuli natin yung free. Ah! Ganito pala to. Tingnan nyo, parang Bermuda lang. Parang Bermuda grass. Oh. Kita nyo ba? Ang liliit. Tingnan nyo. Ah! Wow! Parang red tips ata to. Tama ba? Di ko sure kung anong ID nito. Red tips ata. Ay! Ang cute. May mga baby pa siya. May mga baby. Cute. Yan sila, oh. Ang galing ko na. Oh, balahibo siya, guys. Dami na yan. Ah, ang cute. Ayan, oh guys. Ang ganda. Kita nyo? Ang ganda-ganda niya. Ayan, oh. Ang ganda ng lupa nila dun. Kahit walang mga pumis or mga organic. Ganun siguro. Hindi ko lang alam kung lalagay sila ng organic or ano lang. Ito yung isang pinaka gusto ko. Ito, Borosteo. I'm not sure kung hanging din to. Parang donkey tail eh. Ito yung pinaka number 1 na talagang gusto ko. Pati yung donkey tail. Sobrang nagagandahan kasi ako dun. Ganda. Kikita ko na. Wow. Wow. May mga patay na. Pero ang ganda, guys. Akala ko sa picture to, guys, eh malalaki, parang ganyan siguro. Pero ba't ngayon? Hindi ko lang alam kung lalaki pa to o ganito talaga. Ang ganda. Parang rose. Tingnan nyo, guys, oh. Ganda-ganda. Oh. Healthy yung ugat niya, oh. I'm super satisfied na dito. Kaya kay guys, ala, nangyari sa kanya. Orastache. Ang ganda, oh. May mga babies pa siya. Orastache. Try ulit ako.
Ang ganda. Parang magkaparehas lang dun sa isa. Yan, oh. Parang kwan lang. Parang lumot lang. Tingnan nyo. Parang Bermuda yung style niya. Siguro hindi naman tumaselan. Parang itsura pa lang, hindi na. Sana lang. Eh? What's this? Ano to? May mga ganyan na ako eh. Wow. Ang ganda. Free. Sa free pala to. Lagyan. Ang ganda na. Ang ganda guys. Namumulaklak ba to? Guys, oh. Dami niyang anak. Kasi wala nang paglagyan. Oops. Oh. Oh. May naisama. Ganon din. Guys, oh. Ano to? Refrigerated ata. Oh. Ito din guys. Hindi ko marunong magtanim na ito. Oh my gosh. Ice plant. Natunaw yung ganito ko din. Mahirap ata patubuin. Oh, mulan na. Mulan na naman. Oh! Guys, eto, hindi ko sure kung Angelina or Yellow Tokyo. Hindi ko alam to guys. Basta ilalagay ko na lang dyan sa may description, sa may taas kung ano to. Oh, ang ganda. Tatlo yung ganito pa. Tatlo na. Ito muna. 2 more. Wow. Alam nyo ba to kung ano to? Crested Nevada ata to. Sana lang mabuhay. Kasi yung crested moonstone ko namatay na. Parang nag-rot dun sa may stem dito banda, nag-rot siya dito. Tapos unti-unti nang nabulok. Trinay ko pa i-survive. Kinat ko siya para maging cuttings na lang, pero wala na talaga. Hindi ko alam kung anong kuan nun. Baka disease or nasobrahan lang talaga sa tubig, kaya ganon. Pero ito guys, try natin. Siguro ito kasi baka stress to. Kaya panigurado stress tong mga to. Itatanim ko muna pero hindi ko muna didiligan. Mga 4 to 5 days siguro or mga 1 week ganon. Kasi ganon yung kalimitan na suggestion ng mga succulent grower eh. Para hindi mag-rot. Wow. Wow! Ito na yun. Ito na yun guys. Ganito yung dati. Yung sa akin. Crested Moonstone. To. Moonstone to guys. Yung isa, Crested Nevada.
Ganito yung namatay na akin. Yan oh. Ang ganda-ganda. Tignan nyo. Nagagandahan talaga ako sa mga ganito. Ay nako. Last. Ito na yung last natin. Kita ko na. Black Prince. Oh, ang laki. Ang laki ng Black Prince natin, guys. Kasi yung Black Prince na order ko din noon, medyo maliit. Pero ito, malaki. Yan. Ganda. Thank you for watching, guys. Till next time again. Bye-bye.